Hi guys, I'm Jay. Welcome to Bikecheck PH. At ngayon, magbubuo tayo ng bike. Simulan natin sa frame. So ito yung frame natin. Custom made to from Ave Maldea. Kung hindi nyo pa kilala si Ave Maldea, isa siya sa pinakamatagal na custom frame builder o fabricator sa Pilipinas. So in fact, pang 8,676 na niya to. Straight head tube, 27.2, may tensioner tayo kasi syempre may chain yan, so walang derailleur dito sa part na to, so kailangan may tensioner. 4 na bottle cage mounts, tapos meron din tayong mga cable mounts. So nirequest natin lahat to, kahit anong i-request mo, most likely gagawa niya ng paraan. 5.3 kilos, 5.4 pala, 5.4. Munti ko na malimutan, kapag ang frame mo bakal, kailangan mag-start ka sa pest control, anti-rust. So lahat ng butas sprayan na natin. Ayan. So for additional protection, kasi nung binigay sa atin to, bare siya, wala siyang coating. Yung labas, pwede nating papintahan, pero yung mga iloob, hindi. So for additional protection, nag-spray tayo ng anti-rust. Hope. Tutubi, local brand from Raven. Meron siyang bottle cage mount or anything mount sa gilid, tapos meron ding rack mount. So gagawin natin itong bike packing setup. Enve stem, hook hubs, scraper, I-45 29 plus, Icetech 203. Ito yung handlebar na gagamitin natin. It's a Jones Loop H bar na merong rise. So kung titignan mo siya, naka-rise. Brooks B17. Tapos we're going to use titanium seat post. Ito yung gagamitin nating stem sa likod. So napapahaba siya, depende sa adjustment ng handlebar na gusto ng nakasakay sa likod. Yung stoker, kasi magkaiba syempre tayo ng size. So ginawa natin is large yung harap, small yung likod. So dapat customizable sa bawat rider. Hindi pala tayo pwedeng mag loop bar sa likod kasi tatama sa seat tube or seat post. So ito ang gagamitin natin. It's called bend H bar. Ito yung saddle sa likod, B17 din, pero wala siyang butas and titanium yung railings. Nag-decide kami na gamitan ng dropper kasi pag traffic, mas safe siguro kung makakapag-travel isa. And mahirap sa harap, gawa ng merong stem. So sa likod tayo maglalagay ng dropper. Ito naman ang gagamitin nating shifter. Sa NexX1 11 speed, kapares to nung RD na kinabit natin. Galing dito sa lumang bike, pinag-upgradean. Tapos kung mapansin mo, carbon yung case, carbon din yung lever. Problema, kailangan nating palitan yung cable kasi masyadong mahaba yung ita-travel niya papunta sa likod, so bitin to. Kailangan natin palitan na mas mahaba. Ito yung ipapalit natin, simpleng shifter cable pero 3 meters yung haba. XTR. Yung rear brakes natin, kailangan mas mahaba yung hose. Surely 24 pack. Ito naman Surly pannier pang likod. So ito na guys, ito na ang finished product.
Okay ba? Like nyo naman. Subscribe ka na rin para mapanood mo yung susunod nating video. Tapos kung meron kayong question or request, comment lang kayo sa baba.